Okay, maraming salamat, Pastor Carlos. At maganda, ang una po natin gawin ay magpasalamat sa Diyos kasi ang isa po sa mga mission ng The Bible Baptist Church sa Caloocan ay dalaga na. So, 18 years old. Kaya ako nagulat ako kanina, sabi ko, bakit parang walang mga cake? Yung pala merong 18 at ako po na-bless na meron pala ditong 18 na 18 years old din na nagdala doon. Okay. Lahat ba yun 18 years old? Ay, hindi pa natin. Namalikmata pala ako doon. Kaya joke lang po, maliwanag pa naman may kaisipan natin. Unahin po natin ang magpasalamat sa Panginoon kasi talagang alam nyo, almost every year na ako ay pumupunta rito, nakikita ko talaga yung paggawa, pagkilos ng Panginoon at encouragement ng church na ito sa unang-una sa Mother Church at sa ibang mga kaibigan at even sa aming mga mission churches. Tayo po yung muko sandali at tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Dakila at mapagpala naming Diyos na nasa langit. Sa habang ito, Panginoon, salamat po sa 18 years na ipinagkaloob mo sa Heritage Bible Baptist Church of Marilao. Salamat sa kanilang pastor at sa kanyang asawa at sa po, Panginoon, ng mga matatapat na members ng simbahan ito. Tunay po, Diyos, na marahil ang bawat isa po sa amin ay minsan meron po kaming mga pagkukulang, pero tunay, Diyos, na ibinabalik po namin ang lahat ng masasalamat at papuri sa iyo sa lahat po na nagiging outcome ng aming mga pagministeryo, lalo higit sa lugar na ito, Panginoon. Patuloy mong i-bless si Pastor Carlos, si Ma'am Babes at ang kanilang simbahan, Panginoon, na sila ay magpapatuloy at sa paglipas ng panahon, Diyos, ay marami pang kaluluwa ang maliligtas at makakilala po sa inyo. Salamat din po sa presensya ng mga mission churches, ng mga pastors, at bawat kaibigan po na nandito ngayon. Higit sa lahat ay sa bawat matapat na members ng simbahan ito. Diyos, patunayan niyo po ang iyong salita na ipapangaral ngayong hapon ito. Tunay po na wala akong magagawa sa aking sarili maliban na kayo ay tumatubay sa tulong ng banal na Espiritu. Salamat po sa lahat ng iyong kabutihan. Ito'y dalangin namin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Okay, muna po tayo. Maraming pong salamat. Isang bagay din po na na-appreciate ko sa simbahan ito ay yung mga tema nila, yung kanilang tinatawag na theme every year, lalo na po ngayon. Sabi nila, by faith, we started. Sabi nila, by faith, we stay, and by faith, we stand. Gusto ko sanang gawing introduction na by faith, you started, by faith, you stay, and by faith, you stand. Amen. Pero gusto ko na rin sumama doon kasi ang simbahan ito ay bahagi talaga ng buhay din po ng The Bible Baptist Church sa Caloocan. Kaya nga, ang patuloy na pag-unlad nyo, ang enthusiasm nyo sa gawain ng Panginoon, hindi lang kayo, ang bawat mga mission churches, even ang mga kaibigang mga pastors na nandito ngayon, ang kanilang mga churches, iisa tayo para sa Panginoon sa isang layunin na maipangaral ng gospel. Ang pagkamatay, pagkalibing, pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos sa loob ng 18 years. Hindi lang sila, kami sa Caloocan, bawat mga pastors, missionaries, ay hindi tayo tumitigil na ipangaral yung gospel. Yun ay ang pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. Lagi kong sinasabi sa aming simbahan na once na tayo ay wala ng programa na may kinalaman sa pag-aakay ng mga kaluluwa, it's more better na maghiwa-hiwalay na kami. Kasi alam nyo, wala pong reason ang church na ito na mag-stay ng 18 years o 19 years o madagdagan pa ang taon kung wala naman po silang plano na talagang i-preach yung gospel, ipangaral ang dakilang ebanghelyo ng ating Panginoon. So ngayong umaga po, isa din po sa na-appreciate ko, marami po silang bisita at marami nakarinig at nag-respond sa pangangaral ng salita ng Diyos. At ako po ay blessed na ang mayor po dito sa Marilao, Bulacan ay almost every year, Pastor Caloy, pumupunta sa po ng kanilang mga pamunuan at yun po ay isang napakagandang blessing po para sa gawain ng Panginoon. So kaya sabi natin, by faith,
We started, by faith we stay, by faith we stand. Ang message po natin ngayong hapong ito ay makikita natin sa Exodus 14, 10 to 22, na may tema naman na go forward with God. So you started by faith, sabi nga natin, by faith you stay, by faith you stand. Kaya ang tema, tayo po tayo lahat ng Exodus 14, 10 to 22, go forward with God. Babasahin po muna natin responsively at supposed to be ay dalawa po ang speaker ngayong gabing ito at dalawa pa rin ba, brado, isa na lang. Naging isa na lang. Kaya nga, talagang isang malaking privilege mo ang makatayo muli dito at ipangalan ang salita ng Diyos. Meron sana akong isa pang mensahe about by faith, pero maganda yung natin na nating revival sa Valenzuela Astrodome. Na maganda yung sinabi ni Pastor Donald ba yan, o yung isa sa mga preachers, na talagang minsan yung leading ng Holy Spirit ay mahalaga na maging malaya kung ano ang sinasabi sa atin. Kaya dito sa Exodus 14, 10 to 22. So let us read the passage responsively. Sabi dito, and when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them, and they were sore afraid, and the children of Israel cried out unto the Lord. Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. Shall fight for you, and you shall hold your peace. But lift thou up thy rod and stretch out thine hand over the sea and divide it, and the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. The Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gotten me honor upon Pharaoh, upon his chariots, and upon his horsemen. And it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel, and it was a cloud and darkness to them, but it gave light by night to this, so that the one came not near the other all the night. And the children of Israel went into the midst of the sea upon the dry ground, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left. Visited, please. Muna po tayo. Maraming salamat. Kung babalikan po natin yung background, ay makita natin na ang children of Israel, they were living in Egypt, at nakita natin na they were forced sa tinatawag natin brutal slavery ni Pharaoh nung sila ay nasa Egypt. Alam natin na matindi talaga yung panalangin ng nation Israel. At kaya nga kung babalikan natin ang Exodus chapter 3 and 4, makita natin na nagpakita ang Panginoon sa pamamagitan ng burning bush. And then eventually, to make the long story short, kinumission ng Panginoon si Moses na ilabas sa bayan ng Egypt ang nation Israel. At alam natin yun na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat.
At ang malaking blessing sa record mo ng Bible, nung matindi na talaga yung slavery ng nation Israel, yung matinding hirap na kanilang nararanasan, yung kanilang daing na nahihirapan sila, ay napakinggan ng Panginoon. Ako may naniniwala na kami sa Caloocan, dito sa Heritage, at sa bawat mga churches, may time na tayo din ay mayroong mga daing na sa tulong at biyaya ng Diyos at sinasabi ng kanyang salita, tulad ng bansang Israel, sila ay pinakinggan ng Panginoon at ganun din po naman ang bawat isa sa atin. Kaya nga, nung tinawag ng Panginoon si Moses para itabas ang nation Israel sa Egypt, alam natin na nag-resist si Pharaoh at ayaw niyang payagan na ang nation Israel ay makalabas sa Egypt. Kaya nga sa Exodus chapter 3, verses 18 to 20, balikan po natin muna yan sa Exodus chapter 3, verses 18 to 20. Basahin ko po yung verse 18 hanggang verse 20. And they shall hearken to thy voice, and thou shalt come, thou and the elders of Israel, and the king of Egypt, and you shall say unto him, the Lord God of the Hebrews hath met with us, and now let us go, we beseech thee, 3 days' journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Ano sabi ng 19 and 20? And I am sure that the king of Egypt will not let you go, no, not by a mighty hand. And I will stretch out my hand and smite Egypt with all my wonders which I will do in the midst thereof, and after that he will let you go. So itong sinabi ng Panginoon kay Moses. Nagpakita ang Panginoon ng mga miracles, mga wonders, mga plagues, na to make the long story short, later on, ang naging turning point talaga nung umatake na yung plague about sa firstborn. Dito na talaga bumigay si Pharaoh at pinayagan niya na lumabas ang nation Israel. At kaya nga sa passage natin kanina, na binasa natin sa Exodus 14, 10 to 22, nung sila ay lumabas na, at alam natin na nung sila ay papunta ng land of Canaan, nakita natin na wala silang mapupuntahan, nasa harapan nila yung Red Sea, and then sa likod naman nila ay hinahabol sila ni Pharaoh at ang mga sundalo nito. Nakita natin na nasa isang matinding sitwasyon ng nation Israel, kaya nga sa tema ng mensahe na go forward with God, na sinabi natin kanina, ito ay merong napakahalaga ding application sa buhay ko at sa buhay nyo at sa bawat mga churches natin. Na sometimes, pwede din tayong palagay sa kung ano ang kinalagyan ng nation Israel. Tingnan niyo yung sitwasyon nila. Yung nasa harap nila, yung Red Sea. Paano sila makakatawid? Sa likuran nila, may humahabol sa kanila. Parang ito minsan yung mga joke na sinasabi ng mga gwapo. Na pag sila ay hinahabol, dahil sa kanilang kagwapuhan, may mga pagkakataon na wala silang papuntahan. Doon sa mga gwapo, naranasan nyo na ba yan? Hello? Ako madalas ko parang nasan yan eh. Medyo. I'm sorry. Hindi pa naman nangyayari sa akin yun. Kasi ang natutunan ko sa Bible, sa salita ng Diyos, one man, one woman. At ang prinsipyo ng pag-aasawa, no return, no exchange. Ito yung sabi ng Bible. Kaya tama yung kasabihan ng mga matatanda na ang pag-aasawa ay hindi katulad ng pagkain ng kaning mainit na pag napasok ay iluluwa mo. Hindi ito isang kagamitan na merong 30 days na pwedeng ma-expire na hindi mo na maisusulit. Yun yung natutunan ko. And by the way, testimony nga pala dahil marami tayong mga young people dito. Mahalaga rin talaga yung meron ka na, yung determined ka. Talaga nagplano ka ahead of time. Kasi nung binata po ako, ipinangako ko talaga sa Panginoon na hindi ako manliligaw ng unsafe. Alam niyo, nagkatotoo po yun sa biyaya ng Diyos. Wala po akong naligaw ng unsafe. Ang naligawan ko, Kristiyano. Kaya po maganda ang naging outcome. Young people, wala ba tayong amen dyan? Amen! Wow, amen. Alam niyo, kung lahat ng young people magkakaroon ng ganyang commitment,
Go forward, talagang maging straight, na talagang kung ikaw anak ng Diyos, anak na ng Diyos, hindi anak ng Diablo, na later on magkakaroon ka ng biyanan ng Diablo. Sabi ng Bible, you are of your father the devil, sa mga taong hindi ligtas. Hello? Kaya nga, nalalagay tayo sa ganitong sitwasyon. Ang ibig natin sabihin, ako at kayo at ang bawat churches natin, minsan, pwede tayong ma-stuck sa isang bagay. Like halimbawa ngayon, ang mga nararanasan natin, sino dito na-stuck na sa traffic? Ang bihira. 5 oras yan, 6 na oras yan. Eh yung na-stuck naman kayo sa putik. Sino yung nakaranas nun? Hindi ka makaalis sa putikan. Ang hirap din nun. Nai-stuck tayo sa iba't ibang mga sitwasyon. O kaya, ang pinakamahirap na experience ng Kristiyano, yung ma-stuck ka sa kasalanan. Halimbawa, pambihira, ito, nung buhay pa yung brother ko, si Brother Emmanuel, nasa langit na po ang kanyang kaluluwa na po. Bali, yung kapatid ko, hindi sumalangit na po ang kanyang kaluluwa. Nasa langit na ang kanyang kaluluwa. Yun po, kahit Kristiyano, hindi ko alam kung bakit, ano ba yan? Playboy instinct ba yan? O kung paano? Hindi naman siya kagwapuan. Pag nagsulat mo yan ng love letter, parang kilalain ng manok. Pero pag naiabot sa babae, sumasagot ka agad. Hindi ko alam kung ano ang formula niya. Itagdag kasi ng verses yung sulat. Like sa Song of Solomon, yung thou art fair, my love, yung mga ganyan. Ginagamitan niya ng gano'n. One time, nauwi sa dalawang pag-ibig na yung isa kung iiwanan niya, magpapakamatay, gano'n. Na-stuck talaga siya na wala siyang choice, kundi magpapakamatay, talaga i-cater niya. Na later on, hindi rin naman nagpakamatay. Pero pag nakita niyo yung brother ko po, hindi po siya ganun kagwapuhan. Pero sabi niya nga, malakas ang kanyang appeal. Kasi lahat po ng mga katulong, napapasagot niya. Okay? Kaya kung tawagin siya ng araw, hindi pa siya say, anti-killer. Alam niyo, hindi ko makakalimutan na na-stuck ang brother ko sa kasalanan na yun. Kaya na, yun po ay naging lesson ko na. Yung pagka-stuck ko po, napaganda kasi na-stuck lang ako kay Ma'am Yoli. Kaya pa ng problema doon. Pero pag ikaw ay na-stuck sa kamay ng mga unsaved, lalo na kung binata ka o dalaga ka, hindi mo alam kung paano mo lulusutan. Lalo na kung may banta, magpapakamatay, delikado. Alam niyo, totoo po yung sinasabi ko sa inyo at hindi po ito biro-biro. Yung iba naman ay talaga nasa sitwasyon tayo o na-stuck tayo sa anumang bad situation na hindi talaga natin alam ang gagawin natin at tanging ang Panginoon ang pwedeng tumulong sa atin. Dito sa eksena ng passage na binasa natin, hindi talaga alam ng nation Israel kung ano ang kanilang gagawin. Pero punta muna tayo ng New Testament. Si Apostle Paul, sa kanyang isinulat sa Book of Philippians, nakita natin na siya isang naging prisoner siya dahil na sa kanyang paglingkod sa Panginoon. Na-stuck siya sa prison cell, sa dungeon. Pero kapag binasa mo ang buong book ng Philippians, makita natin na kahit na siya ay na-stuck sa prison o sa dungeon, hindi ito naging hadlang for him to go forward. Na ang tema na sinasabi natin dito mamaya, makikita natin na hindi mananatili ang nation Israel sa kanilang kinalalagyan kasi ang instruction ng Panginoon sa kanila is to go forward. Kaya na ang Heritage Bible Baptist Church of Marilao, ito ang mensahe ng Panginoon sa inyo sa ika-18th year ng inyong paglilingkod. Go forward, sabi ng Panginoon. Hindi lang sa inyo, sa amin sa Caloocan, sa bawat mga missionaries na nandito ngayon, kasi baka mamaya ang sitwasyon natin, na-stuck up na tayo sa isang sitwasyon. Go forward with God. Ito po yung message na gusto natin ipakita ngayon. At kung babalikan na natin si Apostle Paul, siya ang nagsabi sa Philippians 3:13 to 14. Balikan po natin ang verses na yan. Nang sabi niya, Brethren, I counted myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things